I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Hello, tatay. Linis na. Gamot na lang ang kulang. Hindi, dapat ano muna, no? Nasunog muna. Habang walang hangin, no? Tay, pa konti-konti. Yan. Tapal na mo doon, no? Day, ilang araw na tayo niyan, tay? 6 ba? No. 7. 6 na siguro. Day 6 na, no? Yan, may bakod po yan, paikot. Yan, nakabakod, paikot po yan. Pakita mo sa kanila. Yan. Nasalvage siya ni tatay yung mga puno na saging. Oh, bakit meron pang nakatayong isa? Ayan, may nakatayong isa. Pagka ano tayo, kausapin mo yung kapatid ko kung gusto nyo yung taniman to. Pag-usapan nyo, pwede nyo upahan sa kanya yan eh. Kung magkano mo upahan sa kanya, kayong mag-usap. Punta mo ako sa bahay, magbe-video call tayo sa kanya para mapag-usapan nyo. Maganda talaga ito taniman para malinis siya. Ayun na nga po. Ma-maintain mo siya ba? Ma-maintain yung linis. Ba ano tayo, kung kailan kayo pwedeng pumunta sa bahay para mga bandang hapon, ano, wag naman yung umaga. Kasi may trabaho sa umaga yon. Para makausap nyo siya, mapag-usapan po ninyo kung paano, kung yung usapan ninyo kung magkano nyo upahan, ganoon. Ano? Sayang oh, nalinis nyo na. Sayang. Pwede nyo nang taniman yan. Sayang, ano? Ang lupa niya kung pabayaan niya lang ito ulit, magdamo nun ulit. Oh, magdadamo ulit yan. Kung Kahit na alagaan sa grass cutter yan, hindi mo may iwasang hindi tutubo, lalo na pagka umulan. Tapos biglang uminto yung ulan, nabasa yung lupa. Ay, siguradong magkakadamo yan. Pangalawa dyan, yun yung mga nagtatapon ng basura. Hindi lang basura, pati human waste. What? Isipin mo doon, no? Dami doon. Yung kalkal ko yung gani kay balis. Saan banda? Baligtad ko yung mga damo doon. Oo. Marami? Human waste? Hindi yung ano, yung basura. Basura. Balot sa plastic. Oo. Natagis lang siguro. Diyan nila tinatapon, no? Yun lang yung hirap dyan. Kaya, ayan, dyan sa sulok na yun. Saan ba yun? Ayun. Kaya din, dami din dyan. Sa sulok na yan. Hanggang dyan sa may gabi. Yan, mga gabi. Saan ba yun? Mga gabi. Yan. Mula doon. Alambre pala yun dyan, no? Alambre. Mabuhay. Opo. Meron yan. Paikot yan. Actually, lahat nga ito paikot yan. Nilagyan ng vibe wire. Wala na yung vibe wire. Ano na lang, yung pinaka bakal na lang yung natira. Sayang kasi ito kung hindi maalagaan tayo. Oo. Kastas naman siya ulit. Yan. Bili tayo ng ano. Kailan tayo bibili ng gamot tayo? Bili ko sa linggo kay Sa linggo? linisin ko ng puno mga saging na yan. Oo, kailangan po tayo sa lupa para... Hindi, maganda yung hindi masagad sa lupa kay sip-sip yung yung gamot sa katawan niya hanggang sa ugat na yun. Hanggang sa ugat, diretso na ho yun. Patay na yun. Opo. Yan. O iba na, nilukat ko na eh. Alin po? Tinanggal ko mga puno dyan. Doon sa banda ron? Opo tayo. Inabot ko sa laman. Bilis mo trabaho ni tatay. Siya lang mag-isa. Yan yung tatay lahat yan. Kung mapapanood po ninyo yung unang video na hindi pa ginagalaw ni tatay ito, hindi pa linilinis, o hindi pa pinapasok ng tatay ito, parang gubat. Kaya nga po, di ba, sabi ko sa inyo doon sa video ko, doon sa vlog ko, na pupunta tayo sa gubat sa danga.
Yun. Hindi naman siya mukhang gubat dahil napakalinis na, napakaganda yan. Ang gagawin natin yun, magpapatutulan yung ibang sariwa ng mga dahon. Tapos susunugin. Lalo na kung lalabas sa lupa niyan kapag nasunog na yan. Lalo lalabas yung kung gaano kalaki, gaano kaluwag ang lupa na yan. Opo tayo. Ayan, yung mga anay, sabi nila nung panahon ng mga matatanda, yun daw mga, ang tawag nila doon, ito, nuno. Ayan, ang tawag yan, nuno sa punso. Bawal galawin. Hindi po totoo yun. Ano po, yan po anay. Bahay po ng anay yan. Ayan. Anay po ang nasa loob niyan, hindi po nuno. Ayan. Bahayan na ng ahas yan, may butas. Oh, yan, babahayan nun ng ahas yan. Lalo na kung may butas. Yan. Sipag ng mga aso ni tatay. Hindi na umuwi. Ha? Hindi na sila umuwi. Dyan na naka-stay. Tulog Kaya pala nung kahapon pumasok ako dito. Ayun, Nandun sila sa may mga saging. nagsamba ko kahapon. Nakita kita, pero Awa. Tay, anak mo tay. Sige po tay. Punta mo na lang ako sa bahay. Na. Sige po. Lakad na ako. Uwi na ako. Ibisita sa tatay. Sige. Magandang hapon. Oo nga po. Ngayon po ay araw ng Lunes. August 21 mo tayo ngayon tayo? 21 no? Opo, time check tayo 2:53 ng hapon. Napakatindi po ng init. Sikat ng araw. Sinubukan ako lumusot dito wala, hindi ako nagkasya. Apo. Ay, may suloy na naman yung saging Apo. Nandiyan lang yung ano nyo tayo. Mala dyan, hanggang doon. Nandiyan lang yung pangasahan nyo, nalaglag. Nandiyan lang yun. Kaya pag inatak nyo yung damo, alalay lang para malaglag. kung masunog siya, makita naman Nasunog na ni tata yung kalahati. Hinilan nyo kasi tayo, muntik tang makarating doon sa kuryente. Awa, yung kuryente na yan. Kailan nyo pa sinunog to? Kagabi. Sinunog lumakas yung apoy. Natakot si tatay kasi bakit naman tong kuryente to. What? Kaya inilan ni tatay yung kuryente na yun. Apo, nasa gitna no? Oo, hindi ko na malayan taas-taas na yan. Apo. Yan po kasi yung dati linya ng Pelco. Lahat po ng poste ng Pelco nung araw nasa loob po ng bukid. Bukid to nung araw Ngayon ang dami ng mga bahay. May mga resort Yung resort yan. Villa Catalina. Tapos may incoming resort pa doon tayo. Villa Catalina din. Hindi. Iba naman. Ang kapatayo yung boyfriend niya sa Amerika. Ha? Boyfriend niya sa Amerika. Opo. Hilain ko naman tumaya dito. Itambak ko para Dito na sa bandar ito. Medyo layo niya na doon. yung mga kawan mo nang niya. Tutunin ko rin. Opo. Yan Sayang din. Oo nga po. Ang problema ko lang doon kung saan ko hilain naman kasi may poste. Alin? Yung saging naman. Yung oo. Hindi, na lang. Pag yun nga lang, tsatsagaan nyo na lang. Tsagaan nyo na lang po. Gumamit kayo ng tay. Eto, panghila. Oo, ayun, tsaka piruya. Eto, makakatulong to tayo. Eto, makakatulong to. Pag ganyan, hila. Kaya pa hilain ko pa yan. Ito po, opo. Yan yung unang nabunot Unang nabunot po yan Nice.
Kagagaling lang ni Tatay Plando roon sa kabilang lupa na linilinis niya. Doon sa tabi ko doon. Sa Tangos kung tawagin. Yan, nagtanim din siya doon ng ano. Mais na ray? Mais. Mais. Ano ba itatanim niyo doon? Saging kagwan. Saging. Yan. Nakabalinghoy no? Oo. Eh dito, ano itatanim niyo rito kung sakasakali? Kung sakali ko, kung may pira ako, papasukan ko ito ng ano, ruta. Ha? Ruta. Ano yun? Paruta ko muna ito. Rorotain. Para magpantay ang lupa. Para Oo, magbaliktad. maligtad siya ng kambal. Oo, mahal ang bayad sa parota. Kaya maraming puno. Oo, maraming puno yan, kagaya niya, no? Yung puno ng mga ipil. Dami puno ng ipil Mga yan. 2 taon yan. Maubos. Hmm. 2 taon ko mag-estate trabaho. Oo. Kasi kung ikunin ko yan tapos pag pumupo, mabulot ng maespriyan mo. Ayaw siya malilim na tirahin. Hindi pwede doon. Lapit ko nun sa kuwente na yun. Bahay ng anay. Anay. Tapos anay yung nandun. Tapos yan. May mga anay na rin na nakakapit sa ano, no, tay? Sa mga poste. Ibang klaseng anay yan. Ha? Ibang klaseng anay yan. Ay, yung mga ganyan po. Hindi na anay sa lupa yan. Yung Ay. matinding magkuhan yan. Kung may sa mga kahoy, Oho. pag yan ang kumakain ng kahoy. Ha? Kinakain yung kahoy, pinapasukat na doon. Ah. Yung ano. Kaya pagkain nila yung mga ganyang kahoy na po. Kaya pala yung puno na yun, ayan, nabalutan na ng lupa. Nabalutan na ng anay. Iba yan, iba din yan. Ay, iba rin ho yun. Iba yan, lupa. Ay, ibig sabihin maraming maraming Lupa. anay na variety rito, no po. Iba-ibang anay. Maliliit yan yan, malalaking anay yan eh. Yung sa gumagawa ng bahay na malaki, Opo. malalaking anay yan. Ah, So ito yung maliliit, opo. napakain ko eh, manok na yan. Grabe. Dami palang variety ng anay dito. Yung damo doon, hindi natuyo. Parang hindi dito yung pinaka-ugat, no? Para yung ugat nando sa banda ron, no, tay? Pero na matuyo na yan, Ah, matuyo na yan. May mga bakal kasi na kayong yung no, na tumama pag ang itak ko dyan. oo. Kaya medyo malimlim na tirahin ko to. 2 hila to. Abot ko doon. Kami noon ang ginawa namin, tay. Tuwing hapon lang, kaya lang hindi bigla eh. Noong una naglinis kami dito, inipon namin, pahaba. Dito sa gitna, inipon namin. Tapos mga bandang hapon, sinunog namin. Yun nga lang, 3 araw namin sinusunog kasi hindi namin pwedeng bigla kasi malaki. Malakas yung hapoy. Eh, biglain mo to, kuhan ka dito. Opo. Taranta ka. Mhm. Kagabi oh. Ha? Kagabi, kinuha ko pa yung mga damo doon na medyo sariwa pa ang ganyan, tapos may magagabi. Opo. Dito. Oh, maubos. Inubos kain. Hindi ko pa inahilain dyan oh. Aha. Eh, hilain ko pa yan dito. Ilagay ko pa ano. Sa may nagsusulong na lupa. Kasi ito, lalo ko. Kasi yun, malapit kurinti. Oo. Sprayin ko na lang yung gilid na yan. Patay lang. Sprayin ko na lang. Power yan. Yan, tutuyo na yan.